ko ni nangaragan dangaron ka nakaplang kaprakano suara ko. Makapanggulalan ko na nan sa irwin nagagawa ng pananadam. Ano ka mo bulilay? Ano kasi? Sa tiga mga probinsya nyo wan madyang kapatid ko na ang sulong ko niyo na makanggay ka no maap na napyan niyo rakan. Kaandaman yan sukot ko swallahu talay dakalumbay sa pawing nagudadaway niya. Saya kabulingin lah. Sa tigang na Haji City Naira, o di mo matangang to kamargan mo sa ginawa ko. Request panto na rak na nanalagot tibirak na da salakaw ki Potri Hidaya. Munti ako sa kanya. Maragarin ko mga dito mga bae. O ba niya si Kamasay so Princess Eleanor ragamas sa milin sa mipindulo na iyan. Mamaguman sa pikir, amuman sa karamdaman, umanawan da ilala. Sa higakan mga dato mga baya, iniduwagan ko ka ng salamang maliwanag sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pian ko na, natigimang! Nasiguro, pian ko na! Yang ada dalam
Papa
ini sultan sabaya ayah doa dua watan dalu saswahir la umara adila magi endana nasidat wa saraya amaya dua payenur wa ganan samala dua umaya Apa ya
Ate saya nada
piairan Aper se princese liayan warna pemeliayan kawan Aku dah lalat. Awai simah muda paratesan kabukai soper aperak princese liayan warna mias liayan diailian ولا لا بيسار bila
bentuk ayani wana ana tua wa yasyamun ala wana tari mudassa wa mata yasyai ya akaya sayang kiwan ko rabbir sayasapayan ano ma ayna kaya kanang